Tags and hashtags. Anong pinagkaiba? Paano gamitin? At paano ito ilalagay sa videos natin? Lahat ng yan sasagutin with Nhooweil TV Tutorial number 11. Hello! Magandang araw po sa lahat and welcome po ulit sa aking channel, Nhooweil TV. And for today's video po, tuturuan ko po kayo all about tags and hashtags. Well po, ang tags and hashtags po sa ating mga videos ay napaka-importante po. Dahil ito po ay nakakapag-boost ng views at nagiging searchable po yung mga videos natin sa YouTube. Halos pareho lang po yung function ng tags at hashtags. Ang pagkakaiba lang po, ang paggamit po ng hashtag ay pag sinearch mo po yung hashtag na yun sa YouTube, ay specific po na video yung makikita mo. At yung tags naman po ay particular topic ng video. Kung saan pag sinearch mo yun ay mapupunta ka doon sa lahat ng mga videos na kung saan related doon sa sinearch mo. At para po mas maunawaan ng lahat, watch this video po. Ayan, unahin muna natin yung function ng hashtag. Click muna natin yung YouTube. Ayan. Search natin yung hashtag. Kunyari yung last video ko na tutorial number 10. Ayan, meron ng hashtag, ganyan. Search natin. So ito, napunta tayo sa specific video ko kung saan ko ginamit ang hashtag na yun. Ang hashtag po ay napaka-broad at napaka-wide. So pwede mo siyang gamitin sa ibang social media accounts mo like TikTok, Facebook, Instagram, at it's way po of promoting na din ng channel mo para po yung mga followers mo sa other na mga social media accounts mahatak mo sa YouTube channel mo at papanoorin nila yung videos mo. At ito naman ang function ng tags. Click natin YouTube. Tapos kunwari may hinahanap ka about sa spam, particular topic na spam tutorial, ganyan. Ayan. Saan makikita? Ayan. May ginawa akong tutorial last about spam. So ayan. Pag click mo yan, ayan, dadalhin ka dito sa mga gumawa ng content about spam or related about spam comments. Ayan, so makikita mo yung mga videos nila. At andito din yung akin. So ikaw na bahala kung saan dyan yung papanoorin mo. So ayun, alam nyo na din kung ano yung pagkakaiba ng tags tsaka hashtags. Ngayon naman po, ituturo ko sa inyo kung paano po natin ilagay sa mga videos natin yung tags tsaka hashtags. Ayan, at kung ready na kayo, ready na rin yung phone nyo, let's get it on. At ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ilagay sa mga videos ang tags tsaka hashtags. Click natin YouTube. Ayan, hanapin mo yung na-upload mo na video. Ayan. So, kunwari itong last video ko na saan makikita ang spam comments. Ayan, i-edit mo lang. Tapos sa description, dito mo ilalagay yung hashtags na gusto mong ilagay. Anything na related sa videos mo. At pwede mo rin itong ilagay before pa i-upload yung videos mo. Ayan. So, anything na related sa videos mo, ilagay mo lang. Huwag mo kalimutan ilagay yung hashtag tsaka yung description. Ayan. So, ganyan lang ilagay. Ganyan lang, anything. Dahil pag sinearch nila yan, isa sa mga hashtag na yan, automatic yung video mo ang lalabas. Ayan. So, proceed tayo sa tags. Paano ba ginagamit itong tags? Paano ba natin ilagay? So, parang hashtag lang din. Ang pagkakaiba lang, hindi na tayo gagamit ng hashtag. Highlight lang din na related din sa videos natin. Ayan, paano makikita ang spam comments? Ganyan, tapos kama ka lang, space. Start ka na naman ng where to find spam comments, yung mga ganyan. Anything na related po, ilalagay nyo yan siya dyan. Ayan, ganyan lang po kadali. Ayan, at after nyo nang malagay yan lahat, i-save nyo na. Ayan, done. Save. At hanggang dun muna tayo about tags tsaka hashtags. I hope marami kayong natutunan today at marami din akong natulungan. Maraming salamat sa pagsama sa akin hanggang sa huli ng video, and please don't forget to like, share, and subscribe. Click nyo din ang notification bell para mas updated kayo sa mga bagong videos at tutorials na gagawin ko. Hanggang sa muli, maraming salamat at kita-kits sa next vlog. Bye-bye!